Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Narito tayo upang ibigay sa inyo ang panghuling update sa bagyong si Rosal na binigyan na po ng international name as Pakar, habang ito po ay naging isang tropical storm at kanina severe tropical storm, but nagsimula na po siya mag-dissipate sa mga oras na ito. So ito po ay para sa yung Lunes ng gabi, Disyembre 12, 2022. Ito po ang ating Tagalog version. Binaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and Now College Foundation. Tingnan natin ang pinaka-latest na yon at nakita po natin halos nalusaw na po ang kanyang upper level at mid-level circulation at naiwan na lamang po ang kanyang low-level circulation dito po sa may kaligitnaan po ng North Philippine Sea. At mayroon pa natitirang trough. Ito po yung surface trough na dumadaan po dito sa may Bicol at may Maropa, Calabarzon, Metro Manila, at unti-unti na pong bubuti ang ating panahon. But may surge po tayo ng amihan, nagbibigay ng malamig na panahon, maulap na papuwi rin sa dulong Hilagang Luzon at Hilagong Luzon, kasama din po yan, at ang northern portions ng North Philippine Sea. At dito po sa zoom in satellite animation, nakita po ninyo ang pagtunaw completely ng bagyong si Pakar or si Rosal. Unti-unting talagang bigla naglaho na po siya at nakita natin na iiwan na lang po yung kanyang tinatawag nating low level circulation center somewhere here, at ito na po yung kanyang natitirang kaulapan. Okay, at ito yung microwave satellite shot mula sa Himawari 8 at nakita po natin yung naiwan na low-level circulation center. Ito yung tinatawag nating mid-level circulation. Medyo na decoupled po siya. So, parang naputulan ng ulo. Okay? Naghiwalay yung upper level at mid-level circulation sa low level. Ang pinaka-importante dito yung tinatawag nating low level. At dito po ay tatak na papunta dito sa southwest at completely malulusaw po siya within the next 24 hours. Ito po yung track natin kaninang alas 2 ng hapon. So, 11 a.m. Ini-issue natin alas 2. So, nandito po siya at gaganyan po siya. Actually, mas napaaga yung kanyang pag-dissipate. At any moment, pag-ilabas ng final update. Okay? Ng iba't ibang agencies. So, ito yung kanilang Asian tracks. At lahat po sila nag-agree na sa southwest po siya o south sa may area po ng North Philippine Sea. At bago tayong paalam, ito yung pressure at wind forecast para makita ninyo ang paglaho nitong si LPA, paglaho ni Tropical Storm Pakar. Bukas ng so makikita natin mamayang hapon, dyan na po siya, lusaw na po bilang LPA. Bukas Miyerkules, pagdating ng Miyerkules ay completely wala na po siya. Okay? Then, bababa po yung amihan. Lalo na po sa Sabado, yan po. Ka-experience po tayo ng malamig na panahon, malakas na hangin, hindi lalampas po ng 70 kph, lalo po sa coastal waters. At may posibilidad na meron pong kasamang shear line ito. At makikita po natin dito sa akin. Okay. Linggo. Yan po. There you go. So, kita po natin, meron pong ditawag natin shear line. Ayan po. So, most likely, baka maulan po ang Kabikulan at ibang parte po ng Northern Quezon and Eastern Visayas. So, there you go. Yan na ang ating final na update sa bagyong si Pakar or Rosal. At hopefully, siya ng panghuling bagyo sa buwan ng Disyembre. But hindi pa natin alam since hanggang December 22 pa lang nakikita natin sa long range or medium range forecast. Again, babalik ulit tayo sa darating na Miyerkules para ibigay sa inyo yung usual na tropical weather analysis. Ito ulit si Mike Padura, nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.